Kasi ninyo, tapos nagsindi dumudugo pa. Good morning guys. Hindi na pala. Alas 12 na. Nakaligo na ako. And, isa, pinapaayos ko yan sa kanya. And, naglalaro sila ng PS4. And si Kuya, pinahiram siya ni Jan ng phone. Kasi minasage niya si daddy niya. And, ganito kami ngayon. It is March 29 today, hon? Yes. Yeah. Okay, come on, Baba. Where's your brush? Come on. Come on. Oh, honey. Well, put your hands there and catch it. Come on, Baba. Give me your brush. Come on. Now catch it. Catch it, Baba. Catch it, Baba. You're scared. Tinuturuan siya huwag matakot sa bola pag tinatapan. Huwag i-close yung eyes. Catch it, Baba. Good girl. Okay, come on. Where's your brush? Come on, give me your brush. Come on. Talian ko muna siya. Come on. Say good morning. Good morning. Oh, don't be silly. Say good morning. Say good morning. Good morning. Hello. Huh? Okay. Okay, wait. Okay. Take this off. Yes, please. Oh. Good job. Okay. Let me brush your hair again. Okay, wait. That's for later after I tie your hair. Where's the rubber band? Okay. Yan, natalian ko na siya and I don't look so pretty yet. you not look so pretty yet. So what you gonna put? This. What's that? Flip. Unicorns round. Yeah, unicorn lipstick niya yan. Professional ka na. Hindi niya na kailangan ang mirror. It's the Oh, why? That You one. don't do that, Baba. Kaya pala siya may Push it wipe. down. Kaya pala siya may wipe. And apply your lipstick. Ayun niya talagang gumamit ng mirror. That's right. Nah. That's it. I'll put this off for later. Okay, close it. Okay, close it. That's enough. I think you have too much. Well, what about in the wipes? What? Them people. Well, you have to go through 'em. Okay, that's enough. Okay. Okay. You can't. Okay na. Don't beat these ones. You have to close it. What's up? They are here. Okay. Oh, hi, sweetheart. What do you think? Don't wipe it! Dyan lang pala sa gilid. May may... Swipe it off a little bit. Oh, is it too much? Let me see. God, Wow, okay. It's look okay now. Oh, akin na yan. Huwag kong punasin. Okay, put this back. Okay. I want to put this in my bag. Not in your bag, in the drawer. No, I don't look so pretty. I know, you can Only always... the small one. Yeah, My just... bag. Yep. Ilalagay niya sa bag. Ito yung lunch nila na lulutuin ko. Ito yung meatballs from IKEA. Meron akong sauce, wait. Ito na lang pala yung natitira. Kunti na lang. Para dito yung sauce sana. Mag-ketchup na lang sila. And ito yung pambalot ko sa spring rolls. Hindi ko pa nababalot, guys. Mamaya na lang. Alam mo yun, nakalimutan ko na. Di ba sabi ko sa inyo, i-haul ko yung mga pinamili ko sa Kohl's na dapat hindi naman talaga ako mamimili. Wala sa plano. Kunin ko muna. I-haul ko muna yun sa inyo, guys. Andito sila sa likod. And meron na rin pala akong binili sa mga bata para sa Easter. So, hindi ko yan ibababa. Ayan yung mga nabili ko para sa Easter nila. So, dyan na lang muna yan kasi para hindi nila makita. Kasabay yan nung namili ako nito. Para hindi na ba ako bumalik sa town. So, organize na tayo for Easter. Ito yung napamili ko sa Kohl's and meron din sa Foodland. And kung makikita nyo, wala akong eco bags kasi nga, hindi ko plano mag-grocery. Kaya namili ako ng plastic. Ano yan? 10 cents or 15 cents? So, let's go. I-haul natin yung baba. Come on. So, ito yung unang bag. Bumili ako ng... Shaving. Yeah, for shaving. Ito For yung... that. Yeah, Gillette Blue number 2. And ang kinukuha ko sa Kohl's is yung malaki yan, yung 20 pieces ang laman.
Pero, nung pumunta ako, eto na lang yung natitira. 3 na lang na maliliit. And, ayan, inubos ko na. Wala na silang ganito doon. Kahit anong kulay. Kasi meron itong blue at saka And green. bold. Yes, Baba. Sit down because you might fall. Okay? Now what? Is that shady? Yeah. Was that And, like... brioche na bread rolls. Masarap to, guys. I like Promise. it. It's so Since nung na-try ko to, lagi ko na siyang binibili kasi malinamnam siya. Basta masarap, malambot, ang Mom, we malinamnam. finished this all. You did from last night. Huh? And Cheetos Puffs. Ayan. What's there for you? Yeah? What's there for Yeah. you? So, yung mga chips, yung mga snacks na ganito, paubos na rin sa Coast. Dati, ang unang nauubos ay mga toilet papers. Ngayon, yung mga pagkain, The girls have... yung mga pagkain na mga dilata, wala na talaga. As in, tapos ngayon, eto naman yung hinuhod ng mga tao. Kaya napabili ako kasi, 3 kayang anak ko, mahilig sila tawag nun, kusit-kusit. Ano ba kusit-kusit? Yung kain ng kain. So, bumili ako ng 2. Tapos, eto yung may bago silang Doritos na buffalo wings. So, itatry natin yan. Mom. Yeah, I think so. And yung favorite ni Kuya, That's my Doritos. favorite. Is this toys, Doritos. Mom? Is this toys? That's ours. And eto yung Fins na salt and vinegar, yung paborito naman ni Sa. So, idadagdag natin yan dun sa na-imbak na natin. And, speaking of, eto rin, paubos na rin yung mga... Who does this? Yeah. And he's neck. Boys, can you turn on your voice, please? At naglalaro sila ng golf naman kasama si Jan. Eto, hindi ito yung brand na ginagamit ni Jan na deodorant. And for his face and his Pero, neck. tingnan mo, ang ingay. Pero, sa ngayon, wala ka ng choice kundi bilhin kung ano ang meron sila. Kasi wala na talaga silang pang-kilikili. So, hindi ko lang kung magugustuhan ito ni Jan. Pero, okay lang naman yung amoy sa akin. Pero kung wala rin akong choice talaga. So, ang ingay ng voice. Pasensya na, guys. So, meron ako nito. Ito yung pangalaw. Nandito yung iba. 6 yata o 5. Yung Rexona. Advanced Protection Quantum Dry. Kasi ang gusto ni Jan, dry. So, anything dry, gusto niya. Pero hindi etong brand na to. Adidas siya. Tapos, bumili ako ng Doritos na sour cream and chives na pang-dip. No, Baba. This is breakable. Isa niya, I want... no, Baba. Yung isa, yung nacho cheese na Doritos. Isa niyan. And kahit yung nila, guys, yung yung parang downy, paubos na rin yung mga detergent nila dun sa, panglaba. So, eto, kumuha kong isa. Isa ba? 2. Kasi 2 lang yung alaw. So, meron akong 2 nito. Ubus na rin. Kahit yung mga panlinis sa bahay, sa floor, wala na sila. Out of stock na sila. And, bumili ako nitong isa. Morning Fresh. Meron na lang, konti na lang yung ganito nila. Pero isa lang yung kinuha ko kasi last time, meron ata akong binili rin. And, eto yung request ni Kuya na strawberry na Hershey's syrup. Yum! Yan, para sa kanilang pancakes. That's what And bumili ako nitong, ilang ba ito? 1, 2, 3, 4, na yung drinks ni Jan na And you got my mango. wrapping. Yeah. 4, 5, 6, 7. So, ito yung orange mango. I want So, mango. 7. Wait, bababay. 7 and panglambag na natin ito. Basta, ito yung, bumili rin ako ng nappy. Yung wipes. Buy that. Yung wipes nila, hindi na ako bumili, pero paubos na rin yung wipes nila. So, bumili ako nito. Last time, bumili rin ako ng nappy kasi panggabi lang naman ito ginagamit ni Holly. Ito yung, meron siya. Sleeping. Yeah, for sleeping only. 26 pieces. Hey, buy that. I did, Baba. So, ito yung ibang Rexona. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Yeah. And, bumili ako ng... Is that for your pet? Yes. Bumili ako ng pads. And eto na lang ang meron sila. Hindi ito yung binibili ko. Pero eto na lang yung available nila, guys. Paubos na rin yung kahit mga pads. And bumili ako 2. Isang extra regular and isang extra para sa panggabi. Good night. Ano nakalagay? Extra good night. It's not blood. Hindi ko alam kung okay to, pero ayan, Libra. Yung kanyang There's a brand. lot. And, ano pa ba? Ito, halo-halo na to.
Dalawa kasi, dalawa lang yung alaw na dilata sa Coles. So, mayroon akong coconut cream. Isa. Then, isang coconut milk. Ito pa. Coconut milk. Dalawa. And ito, coconut cream. Yung dalawa dito, galing sa Foodland. Yes, Foodland. And Carnation na evaporated milk. And isang condensed. Yeah, condensed. Ah, hindi. No. Nestle. Yung cream. Isa. Then, eto sa Foodland to. Coconut milk. Isang maliit. Paubos na mga ganito din doon. And last. Ito yung another Doritos na buffalo wings. Cheetos Pop. And thin salt and vinegar. Dalawa pala to. Ayan. And eto pa, Doritos. Buffalo wings. Another Doritos. So, eto yung mga pinamili ko na hindi dapat ko bibilhin. Kaso, nung nakita ko yung Coles, halos paubos na lahat ng paninda nila. Yung, alam mo yung parang magsasara na sila, pero hindi. Dahil hindi naman talaga sila magsasara. Kulang lang talaga sila ng mga paninda na dahil nga, nag-hoard na yung mga tao. So, pati ako, napabili na rin ako. Ang bibilihin ko lang talaga dapat etong pang-shave ni Jan. Tapos, eto naghahanap din ako nito. So, eto yung napamili natin sa Coles na hindi planado. And ngayon, magluluto na tayo ng meatballs sa hindi sa microwave. Sa air fry ko lang yun, guys, kasi wala. Tipid din kami sa oil. Ang oil, paubos na rin sa Coles. Wala na rin sila masyadong oil. Kasi ang meron dun is sunflower and meron pa akong dalawa. Kasi bumili ako last time. So, magluto na tayo, baba. Meatballs. Inubos ko na. Naglagay ako ng baking paper. Ayan. Oops, sorry. Ayan. 15 minutes. Ito yung breakfast nila kanina. Holly! Why you didn't finish your breakfast? I don't know. Nag-toast sila. Okay. Eat it here, please. Good boy. Eat that one there. Thank you. Ayan, naka 15 minutes na siya. Oh. Okay na siya. Okay, boys. Ready? Ayan, tingnan nyo na sila. And, libas ko na yung babalutin kong spring rolls. And, si Kuya gusto niya tinapay. And, what do you want, Holly? Rice and Meatballs? meatballs. Manners? People. Okay, si Kuya gusto niya ito. Ito yung kay Kuya. Gusto niya bread with mayonnaise and tomato sauce. Yung mayonnaise na gamit ko is yung Japanese na mayonnaise. And, Sak, what do you want again? Rice. Okay, Daddy. Rice and that one with mayonnaise? Yes, please. Okay, how about you? And sauce. How about you? I want this and rice and meatballs. Please. Okay. And si Holly gusto niya rin yung mayonnaise tapos ketchup pero with rice. I want sauce on my rice. Rice. Oh, please. Tapos na si Kuya. Naubos niya na agad yun. Ito kay Sak. Gusto niya rin may. Baliktad sila. Si Sak gusto ng rice. Ito kasing bread. Sabi ko sa inyo, masarap talaga to. Kung taga dito kayo sa Australia, sa coast to nabibili. Masarap talaga siya. Another one for Kuya. Ito na yung pangalawa ni Kuya. Thank you. Welcome. Yes. So, Yes. I want rice. You want rice? You put it in a container. Yeah, I can put it in the container and put some ice pack. Is that alright? Yeah. Okay, yung aking mga tupi nandun pa. Oh. More meatballs. How many? 5. Please. You always want 5. 2. Make sure you finish it, huh? Okay, that's enough for now. Oh, wait, I'm not allowed to have any more. Huh? I'm not allowed to have any more. Yeah. And eto yung lunch ko. Eto yung tira na niluto ko dun sa Chana's Kitchen. And since nung bumalik kami, galing Renmark, lagi na ako nagra-rice and hindi pa ako nakakapag-exercise. Pero babalik tayo sa pag-exercise soon, guys. So, kain muna kami. Kain. Very good? Napakain na rin siya ng meatballs. Baba! Ihuli na lang yung natitira. Careful, it's hot, honey. What are you doing? You're cold? Oh, yan. Baba, no, you have to shake like this. Good, bang it. I know. It's wrong.
And pagkatapos kong kumain, magbabalot na ako ng lumpia toge. I can't open it. Good, Han? Nasarapan siya sa meatballs from IKEA. Kumuha ulit ako ng rice, guys. As in, naparami yung aking kain. And kung hindi nyo pa napanood, guys, panoorin nyo to sa Chona's Kitchen. Sobrang sarap. Ito yung tuyo sa kangkong. Mapaparami ang kain nyo. And buksan ko na tong original juice na black label na orange. Kailangan natin to ngayon, vitamin C. Masarap to, guys. Baba, you alright? Almost finished? I can't think of it. Why? Give it to me. Vitamin C. Uminom tayo ng orange juice or kumain tayo ng fruits na orange. Or kahit anong fruits. Okay. Masarap to, guys. Promise. Ayan. Tapos na sila mag PS4. TV naman sila si Jen. Oh, ang sarap ng buhay niya. Doritos lang siya. And ako, magbabalot na ako ng spring rolls. Kumuha lang ako ng isang egg. So, ayan. Babalutin ko na. Tapos, ito, hatiin ko to sa gitna. So, i-time-lapse ko na lang kayo, guys. Lady, come in, let me tell you something. Lately, I've been wondering if you could be mine forever. See you was like God, he must be up to something. Know you tired of running. Let's just stay here together. I know your mama told you don't let guys go running off with your love. You don't even open up, so your heart can't get crushed. You've been let down so many times you wonder if you need to get up. You done been through too much, but I ain't tryna mess this up. Hey, let's get away. We can take a trip to the bay. Hit the beach, take a vacay. Whatever you like, yeah, whatever you like. Oh my, you done stressing the night. Stay up, watch the sunrise. We just fine, yeah. You just need your vacation. You just need your vacation. You just need your vacation. People say forever is a mighty long time. I don't know. I ain't really tripping if it mean that I'm holding you close to me. Baby girl, you all I need. Hindi pa ako tapos magbalot ng spring rolls. Yung togi ba? Ayan na yung nababalot ko. Almost isa't kalahati na akong lumpia wrappers. And ayan pa yung aking mga babalutin. Magluluto muna ako ng dinner kasi it's 5:25 na. Ang dinner ni Jan is, schnitzel. Eto. Isang schnitzel lang. Kasi yung mga bata, si Kuya ata. Kuya, do you still want this? The meatballs with rice this time. Yes, baby. Please put my phone book in my belly. Oh, it's alright. Bita. Too hot. So, magluto muna ako ng schnitzel. Ang laki ng beef schnitzel. So, hinati ko siya sa dalawa. Ayan, ganyan siya kalaki. Luto na yung beef schnitzel. And, nagtipid ako sa paper towel. Dati, ang nilalagay ko dito, dalawa. Pero ngayon, isa lang kasi, hindi tayo makakabili niyan ngayon. And, nagluluto rin pala ako ng spring rolls. 5. And then, after nito, pag gusto nila, then magluluto ako. Pero sabi nila gusto nila, yung mga bata ba, yung tirang meatballs. Tapos, magluluto pala ako ng sunny side up eggs para kay Jan. Luto na yung 5 spring rolls. And, lilinisan ko lang yung oil kasi magluluto ako ng sunny side up eggs. Ito yung gagamitin ko. I-skim ko lang yung mga itim-itim. Ayan, nalinis ko na. Pero hindi ko nakuha lahat. Pero mas okay na rin yan kaysa kanina. And eto, magluluto ko ng 2 sunny side up eggs. Etong schnitzel ni Jan, sa tinapay niya to ipapalaman. Kasi sabi ko, wag muna siya mag-mashed potato. Kasi kunti lang yung potatoes namin na natitira. Hindi naman kayo mag-grocery for the meantime. News na, guys. So, tinapay siya ngayon. And kumuha ako ng 2 frozen bread para ito bukas. Kasi ito yung kakainin ni Jan ngayon.
Nakain ko na yung dalawang spring rolls, guys. And eto, ginagawa ko na yung dinner ni Jen. Naglagay ako ng cheese, butter, and eto yung ilalagay ko. Eto ang palaman, yung beef schnitzel. Ganyan. And then, eto yung sunny side up, eggs. Oops. Ayan yung kanyang dinner. Tapos nasa yung tomato sauce. So, lalagyan ko lang siya ng tomato sauce. Then, ilalagay natin to. So, yan na yung dinner niya. Tapos, same lang din dito yung gagawin ko. Parang ang laki nito. Si Holly nagpapaalam sa daddy niya. Punta na raw siya sa school. Kinuha niya yung backpack niya. Oops. Han, your tea's ready. Sus, ang laki. O, diba? Hi, Mommy. Hi. Kids ready? Yeah, I'm gonna do it now. Yung mga boys ayaw pang kumain kasi... Kuya, are you ready to eat? You're still full? Ang dami niya. Okay, later. Siya lang munang kakain and ako ipagpapatuloy ko to. And tinakpan ko to ng cloth para hindi siya ma-dry. So, ayan, hindi siya dry, guys. So, ganyan lang dapat ang gagawin. Pag may iba kayong ginagawa, takpan lang para hindi siya mag-dry. Look at this menu. Hingi raw siya Thank you. spring roll. You like it? Hoy, mamaya pa sila kakain. Busog pa sila eh. Lady, come here, let me tell you something. Lately, I've been wondering if you could be mine forever. See you. Naubos niya, guys. Nanonood kami ng news kasi may mga rules ng pinapatupad yung Prime Minister. How's your tea, Han? Yeah, good. Yeah, good. Sweet, yeah. So, nanonood kami na, So, live tong pinapanood namin na news. Today is March 29, Han? So, today is March 29. And yung Prime Minister, mayroon siyang ina-announce na kailangan namin i-follow. So, mamaya. Guys, 8:10 na. And tapos ko nang balutin yung spring rolls. And nakagawa kong 120 pieces. And ilagay ko na sila sa ziplock. Eto, 150 na lang kasi naluto ko yung 5. And si Jan, pinakain niya na yung mga bata. And nakaligo na rin sila, oh. Kaligo na sila. Hoy, we're gonna close the vlog na, Baba? I-close na namin yung vlog and nanonood kami ng Married at First Sight na, guys. So, let's close the vlog, Baba. Say thank you, guys. Thank you, guys. Please like, please subscribe. How to see you. See you next vlog. Bye. Stay home. Stay hey. And you have to wash your hands like this and that and that. And be safe. Be safe. Okay, yes. Okay, good night, Dad. Night, Dad. And Good night, Kuya. Good night, guys. wash your face and brush your teeth. That's right. Good job, Baba. Good night, guys. Thank you. And you have to brush your hair like this and this. And you need a mirror like this. Alright, guys. Good night. Tell me who you see, 'cause